Alin ang gusto? Spaghetti. Isa-isa. Blossom muna. Next. Oh, syempre, babos. Babos. Uy, sarap naman ng kain ng... Tapos na agad. Hindi na ko. Tinitipak ko muna. Kasi ako panganay. Diyos ka. Ako panganay. Oh, madami naman ito, babos. Oo. Uy, sarap naman ng kain ng biryani mo. Na. Sana di ko makuha. Di ako makakain na eh. Ay, nagtampo. Tumakbo. Bala ka. Tampo-tampo ka, hindi ka makakain. Ayoko na. Wait lang. Darugin ko lang. Blossom. Spaghetti pa baba. Bala ka, Blossom. Si Babos na ang nakain. Blossom. Blossom. Bala ka. Si Babos na ang nakain. Mamabos mo ito, Babos. Ha? Dali. Blossom, ayan ha? Parda. Blossom. Last na dali oh. Ala. Ano, si Babos na ang kumain. Bus na. Tama na. Madami ka nang nakain. Bakit mo pinipigilan? Blossom, parito ka. Ito ka. Tama na, Bubbles. Madami ka nang nakain. Blossom. Ikaw. Inom ka ng tubig. Tama na. Bakit? Oh, tiban nyo akin. Blossom, sure ka? Ayaw mo na? Blossom. Tama na, Bubbles. Madami ka nang nakain. Bubbles. Tama na, ha? Blossom, ayaw mo na? Blossom. Bala ka. Kakainin ko na to. Ayaw mo na? Okay. Babos, uminom ka na ng tubig. Akin na to. Diba? Sarap, diba? Tama na, kumain ka na. Inom ka na ng tubig. Dali, ayun na. Ay, sorry. Nahulog na nga. O, dali, kain na. Ay! Nagkala sa pari, babos. O, dali, kain na. Mangalat na tuloy. Ako lang. Bakit mo natin choice? Ako lang. Dali na, Babos. Babos, kain na. Kain na. Ito, Babel na dito. Upo na sa... Ina kasi nila ako. Natapakan. Kinakain niya yung nasa sahig. Ako makain ba? Oo, isabi mo na. Oy, marites na Blossom. Ano? Ay, ito na, oh. Kain na. Yan. Marites chismosa ka talagang Blossom ka. Sasakyan lang yon. Tapos dali, bebe. Dali, oh, bebe. Oh. Ayaw na, itapon ko na to. Hindi naman ako maubusap ikaw. Dali na. Marites itong... Ayaw mo na ba na? Oh. Iniiwasan. Oh, Babos, dali na. Pipikain na dali. Ito po si Babos. Kain talaga siya. Favorite na eh. Hindi talaga mahilig sa kanin si Bubbles. American ako eh. Gusto niya tinapay. Gusto niya spaghetti. Gusto niya pizza. Toppings ng pizza. Pero kanin, ayaw niya. May dugo. Dali na, may dugo. Hindi yung dugo. Yun yung nangalat na spaghetti. Wow, sarap na dito. Hilamusan mo ito. Puno ng spaghetti sa mukha. Ay, ang ganda pa rin naman ng baby nito. Kahit amusin ay. Hala, Said. Hindi niya masaid. Kaya hindi kami makita ako. Hindi niya masaid. Ito. Hindi niya masaid. Hindi ko makuha. Ay, naliw, Bibeo. Nasa gilid kasi hindi niya makuha. Sarap. Bus na, amusin ka na.